Oke, Pal. Siap untuk lakukan pencarian? Oke, let's go. Kita cari sesuatu. Wow, lihat teman-teman. Ada truk pasir berwarna hijau. Masukkan ke dalam dan truk. Oke, let's go. Lakukan pencarian lagi. Ada Mga kaibigan, di pemadam. alam Oke, niyo ba, masukkan ke dalam. dito lang kayo makakahanap ng tunay na plataforma o may malinaw na pangako. Withdraw muna bago ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Minsan ang isang tao kapag lalong pinagbabawalan ay mas lalong nagnanais na makatikim ng kalayaan. Sa kagustuhang maging malaya, nagiging biktima tayo ng sitwasyong hindi natin napaghandaan. Ikaw, kabarangay, anong pangyayari sa buhay mo ang hindi mo napaghandaan? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo, Papa Dudut. Ako po si Nati, 42 years old na sa ngayon, at isang single mom. Bago ko po simulan ang kwento ko ay gusto ko ipangalaw sa inyo na matagal na po akong nakikinig sa programa ninyo. Nagsimula po ako sa pakikinig sa radyo hanggang sa nalaman ko na may mga upload na rin po kayo sa YouTube. At nagla-like po kayo araw-araw sa inyong Facebook page sa Barangay LS 97.1. Kaya naman ngayon ay naisipan ko na rin pong sumulat sa inyo para ibahagi ang kwento ko. Papadudot na ulila po ako sa ama noong 15 years old pa lamang ako. Kaya ang nanay ko na ang mag-isang nagpalaki sa akin. Bunso ako sa aming magkakapatid at tatlo lamang kami at 2 taon lang ang mga pagitan namin. Bata pa lamang ako ay naranasan ang pagiging nanay ko. At mas lumala yun noong nawala na si tatay na tanging kakampi ko sa buhay ko. Wala kasi sa tradisyonal na conservative na pamilya si nanay. Kaya napakahigpit niya sa aming magkakapatid. Kahit nung nabubuhay pa ang tatay ko ay siya pa rin ang mas nasusunod. Si nanay naman ang namili ng kurso namin sa kolehiyo. Kaya lahat kaming magkakapatid ay nagtapos ng business administration. Nagkaiba lang kami ng major. Gusto kasi ni nanay na matuto agad kami sa pagnenegosyo dahil yun daw ang pag-ahon sa amin sa kahirapan. Hindi naman po kami yung masasabing talagang mayaman, pero diskarte si nanay ay nabigyan niya kami ng magandang buhay kahit siya lang ang mag-isang nagtataguyod sa amin. Ginamit po ni nanay ang minana niyang lupa sa mga yumaon niyang magulang at yung perang naiwan ni tatay. Kasama na roon ang sariling ipon niya mula sa pintahan ng karne at bigasan sa palengke para may pagawa ang apartment niya na may 2 palapag. 6 unit na pinapaupahan namin. Yung 3 unit na nasa 2nd floor ay pinalagyan niya kahit sa mga nakakarelasyon namin ay kontrolado rin ni nanay. Hindi sapat sa kanya yung may maayos na trabaho lang. Mas gusto niya yung masasabing successful na sa buhay o di kaya ay galing sa may kayang pamilya ang mapapangasawa namin. Ang kaso'y taliwas sa inaasahan niyang naging first boyfriend ko. At kahit na hindi naman kami nagkatuluyan, parang buong buhay ko nang dinala ang pagkakamaling yun, Papa Dudut.
Hoy, Nati! Sino na naman ang pumaporma sa'yo? May nakapagsabi sa akin na may bago ka na naman daw manliligaw ah. Sino na naman po nagsabi sa inyo niyan? Hindi na mahalaga kung sino yung nagsabi sa akin. Ang pinupunto ko rito, hindi ka na dapat nakikipagrelasyon sa kung sino-sino. Pasensya na po kayo, Nay, pero nasa tamang edad na naman po ako eh. Hindi niyo na po ako kailangang paghigpitan. 37 na ako, baka nakakalimutan niyo. Wala akong pakialam sa edad mo. Hanggat hindi ko nakikilala yung manliligaw sa'yo, hindi ka pwede makipag-usap sa kanila. Ako ang magdidesisyon, naiintindihan mo? Bakit po sina ate at kuya pinayagan niyo na mag-asawa? Nakapag-asawa sila kasi ako ang pumili ng mapapangasawa nila. Kaya ikaw, hanggat wala kang nahahanap na matinong lalaki, huwag kang magtatangka na magpakilala sa akin ng kahit na sino lang, ha? Nay naman, paano naman po ako makakahanap ng katulad ng napangasawa ni ate? Tsaka kung magpapakasal man po ako, gusto ko dun talaga sa taong mahal ko at hindi sa nireto niyo. Hindi kayo aasenso sa puro pagmamahal lang. Na hindi naman po porket pipiliin ko yung mahal ko, wala na akong gagawin para mapabuti yung buhay ko. Nakapagtapos po ako ng pag-aaral. Tsaka malakas pa ako kaya kayang-kaya ko pa maghanap ng trabaho. Hindi ko naman po kailangang iasa sa mapapangasawa ko yung magiging kinabukasan ko eh. Kahit na! Isipin mo naman yung magiging kahihiyan ko kung mag-aasawa ka ng kapos sa pera. Ganyan na po ba talaga tayo napubuhay ngayon, Nay? Lagi na nakabase sa sasabihin at iisipin ng ibang tao? Sumunod ka na lang sa gusto ko, Nati. Para sa ikabubuti mo rin yon. At huwag kang magkakamaling suwayin ako, ha? Kayang-kaya kitang itakwil bilang anak. At isa pa, kung gagawin mo yon, ikaw pa lang ang pinakaunang susuway sa akin sa pamilyang ito. Hindi mo magugustuhan yung gagawin ko kung sakasakali. Nay naman, parang tinanggalan niyo na kami ng kalayaan. Mas gusto mo bang maging malaya pero naghihikahos ka naman sa buhay? Abay, mag-isip-isip ka. Hindi lahat ng gusto mo makabubuti sa'yo. Marami na akong pinagdaanan sa buhay, kaya alam ko kung ano yung sinasabi namang paliwibang masusunod sa pamilyang ito kung hindi galing sa akin. Matuto kayong tumanaw ng utang na loob. Sana po, hinayaan niyo na lang kaming tumayo sa sarili naming mga paa. Kaya sa habang buhay kaming magbabayad ng utang na loob sa inyo. Tumigil ka na nga dyan. Asikasuhin mo na yung mga apartment. Sigilin mo na yung mga nangako magbabayad ng nakaraang buwan. Kapag hindi pa rin nakabayad, palayasin mo na. Hindi yung marami ka pang sinasabi dyan. Wala ka pa namang nakapatunayan. Thank you for joining us today for what is truly a milestone moment for us at DigiPlus. This is not just for DigiPlus, but for the whole Philippine online gaming industry. DigiPlus Interactive has always been guided by a simple principle, a simple yet powerful principle, which is players always come first. Today, we take that commitment to an even higher level. Together with Philippine First Insurance Company, we're proud to introduce the Philippines' first ever surety bond program for online gaming. This is more than Ryan, Papadudod sakal na ako nito sa paghihigpit ng nanay ko. Ilang beses ko na rin sinubukang makawala sa kanya pero lagi siyang nagbabanta na itatagwil niya ako bilang anak niya. Nahirapan ako sa sitwasyon ko at hindi ko rin maiwasang makaramdam ng inggit sa mga kabatch ko na may mga sarili ng pamilya. Kahit yung nakarelasyon ko noong college, kasal na rin. Hindi ko lang maialis sa isipan ko na kung yung kinasal sa kanya, kung ako yung kinasal sa kanya, masaya na sana ako sa pamilyang meron ako. Kaya naman sa sobrang higpit ni nanay ay tumandang dalaga na lamang ako. Sa katagalan ay nasanay na lamang ako na wala akong social life. Hindi na rin ako nakikipag-usap sa mga lalaki para wala nang manligaw sa akin. Umikot na lamang ang buhay ko sa pagtulong kay nanay sa negosyo niya. Nag-asikaso ako ng mga permit, tagabayad ng bills, at kung ano-ano pa. Sa madali, sigurado ko bang ikaw na bahala? Alam mo, pasalamat ka kasi ako yung natsyempohan mo. Hindi ka dapat basta-basta nag-aabot ng pera rito kahit mukha pang katiwa-tiwala yung kausap. Pero, ang Bola ka pa. hindi kita binubola, miss. Ito yung sinasabi ko. Nati ang pangalan ko. Ako naman si Jobert, Ano nga pala yung trabaho ina-applyan mo? sa housekeeping.
magtrabaho rito. Pero ang ending, iniwan ka naman nila. Nasaan na ba yung mga kaibigan mo ngayon? Naghanap pa sila ng trabaho. Nagkahiwa-hiwalay na kami nung sinabi ko na natanggap ako. Parang sumama pa nga loob nila sa akin eh. Ayaw mo bang sumama sa kanila? Gusto, pero natanggap na ako sa ina-applyan namin eh. Baka matagalan pa ako makahanap kung sasama ako sa kanila. Eh, paubos na yung budget ko. Sa bagay, gets naman kita dyan. Tama lang din naman yung ginawa mo. Importante na magkaroon ka kagad ng trabaho kasi hindi ka makakasurvive dito nang wala kang pera. At wala akong matutuluyan kagad kundi dahil sa'yo. Kaya maraming salamat ha. Ang ganda-ganda mo na. Ang bait-bait mo pa. Polero. Hindi ka ba naniniwala na maganda ka? Mas mabuti pa, puntahan mo na yung kwartong tutuluyan mo. Siguro naman tapos nang linisin yon. Mamili ka na ng pwesto kasi mamaya parating na yung ibang beds. Papadudod, hindi ko sinabi kay Jobert na ako ang namamahala sa apartment na yon at pamilya namin ang may-ari. Gusto ko lang makatulong sa kanya noong time na yon pero wala naman akong plano na makipag-close sa kanya. Unang-una, hindi siya papasa sa nanay ko kahit bilang kaibigan ko lang. Pangalawa ay ayoko munang mapalapit sa kahit na sinong lalaki. Naroon na kasi yung takot na baka kapag natuto na naman akong magmahal, ay masaktan lamang ako kapag hindi siya nagustuhan ng nanay ko. Pero aaminin ko, papadudot na may dating naman si Jobert. Mukhang mabait din siya at pinaka-nagustuhan ko yung pagiging responsable niya at yung malasakit niya sa pamilyang naiwan niya sa sama. Nang mga sunod na araw, nakakakwentuhan ko na si Jobert, 9 years ang tanda ko sa kanya. 28 pa lang kasi siya noong panahon na yon. Nalaman ko na marami pala silang magkakapatid. Yung iba pinakupkup na lamang sa iba nilang kamag-anak dahil hindi na kayang buhayin ng mga magulang niya. Parehong magsasaka ang mga magulang niya at masyado na ring matanda para magtrabaho pa. Hindi nga nagtagal ay inamin ko na rin sa kanya na kami talaga may-ari ng paupahan. Nagulat siya nang sabihin ko yun. Nakaramdam din siya ng iya dahil masyado na raw siyang naging feeling close sa akin. Papadudod, sinabi ko naman na ayos lang yon. Pero kung gusto niyang makipagkaibigan ay hindi ko siya mapagbibigyan. Hindi ko sinabi ang kadahilanan at hindi na rin naman siya nangulit dahil nahihiya na siyang makipag-usap sa akin noon. Ilang buwan pa ang lumipas, papadudod, at sa tuwing pumupunta ako sa paupahan, walang pagkakataon na hindi kami nakakapag-usap ni Jobert. Sumakto kasi yung punta ko roon na wala rin siyang pasok sa trabaho. At kahit ayaw kong makipagkaibigan sa kanya, habang tumatagal ay unti-unti na rin akong bumibigay, papadudod. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, simula nang lumambot ako kay Jobert ay pumayag na akong maging magkaibigan kami. Bagamat alam ko na sigurado magagalit ang nanay ko. Ibinigay ko sa kanya ang number ko at tuwing gabi kami ang madalas na hindi normal sa magkakaibigan na. Ang nga magpaalala sa akin na huwag akong magpapalipas ng gutom dahil kagalit daw siya. Ang pakinggan. Pero kilig na kilig ako sa ganong galawan niya noon. Pero tuwing naiisip ko si nanay ay bigla na lang akong nawawala ng gana. Itinigil ko ang pakikipag-usap kay Jobert. Hindi na ako nag-reply sa mga text message niya. At hindi ko na rin sinasagot ang mga tawag niya kahit paulit-ulit pa niyang ginagawa yun. Tuwing pumupunta naman ako sa apartment ay itinataon ko na lamang na may pasok siya. Pero noong huling punta ko, papadudod, ay hindi ko akalain na naroon pala siya, kaya hindi na ako nakaiwas pa. Ano bang kailangan mo?
Iniiwasan mo ba ako? Hindi kita iniiwasan. Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Hindi ka na nagre-reply sa mga text ko. Sa mga text mo. Wala naman akong obligasyon na gawin yun. Hindi mo ako girlfriend. Akala ko ba nagkakamabutihan na tayo? Naman kung makikita ka na ikihalubilo sa isang janitor na kagaya ko. Walang kinalaman sa trabaho mo yung pag-iwas ko. Baka dahil sa itsura ko. Hindi rin. Eh ano? Sabihin mo naman sa akin kung bakit. Wala akong kailangang sabihin sa'yo. Bumalik ka na rin sa kwarto nyo. May lakad pa ako. Gusto kita, Nati. Gustong gusto kita. Huwag mo naman ako iwasan. Gusto lang kita makausap. Yun na lang yun. Nagpapasaya sa akin ngayon. Kahit gusto mo ako, hindi pwede maging tayo. Iba yung gusto kong lalaki. Hindi ikaw. Kung hindi mo ako gusto, bakit pinagpupuyatan mo ako? Bakit nakikipag-usap ka sa akin hanggang madaling araw? Imposibleng wala lang yun. Alam ko na may ibig sabihin lahat ng ginagawa mo. Pero pinipigilan mo lang yung sarili mo. Tsaka kahit hindi mo aminin, alam ko na dahil yun sa estado ng buhay ko. Napakalit lang ang sweldo ko kumpara sa kinikita nyo. Baka nga iniisip mo pa na pera lang habol ko sa'yo kaya ako nagkakaganito eh. Hindi kita pinag-iisipan ng ganyan. Sabihin mo na lang kasi yung dahilan kung bakit mo ko iniiwasan. Hindi ka ba marunong umintindi? Hindi nga kita gusto. Hindi tayo pwede at mali lahat ng iniisip mo. Kung gusto mo magka-girlfriend, ibang babae na lang yung ligawan mo, wag na ako. Ikaw gusto ko eh. Kaya agad hindi mo sinasabi sa akin yung totoong dahilan ng pag-iwas mo. Hindi ako titigil, Nati. Liligawan kita kahit ayaw mo. Pupunta kita sa inyo. Wag na wag mong gagawin yan! 戻ってこないか。俺が受け取る。